Labis ang takot na nadarama ng bitiranang singer-actress matapos gawin sa kanya ang bagay na ito sa isang ospital. Alamin ang buong detalye kaya tapusin panoorin ang buong video na ito para malaman nyo. labis ang takot ng nag-iisang megastar Sharon Cuneta nang magparut kanal siya sa isang ospital sa BGC Taguig. Sa kanyang Instagram ay nagbahagi si megastar ng isang video noong March 8 kung saan makikita siya na nakahiga sa isang dental chair at tila kuha ilang minuto bago gawin ang kanyang treatment. Saad ni Sharon sa kanyang caption, Please pray for me. I'm about to get a root canal now. Makikita naman sa video clip na ibinahagi niya ang dentista na magsasagawa ng root canal treatment sa singer actress. Hi everybody. I know this is TMI, too much information, but I'm really scared. I'm going to get a root canal extraction today. I'm nanginginig, sabi ni Sharon sa video. Tinawag rin niya ang kanyang sister-in-law at kanilang family dentist para samahan siya. Come here ate, I need your moral support to hold my hand. Hmm, natatakot. Please pray for me. I'm not matapang sa dentista. Dagdag pa ni Sharon. Bakas naman ang pagpapaalala ng anak niyang si Frankie Pangilinan sa comment nito na talagang napaka-capitalize pa. Anyari na naman ma'am, saad niya na may apat pang crying emoji Tanging baba lang ang naging sagot ni Sharon sa anak. Successful naman ang root canal ng Megastar dahil nang i-check ay ang kanyang Instagram account ay active naman siya at kahapon lang ay nagbahagi pa siya ng screenshot ng kanilang virtual meeting para sa kanyang project na Mango Bride. Bukod rito ay tuloy pa rin ang kanyang kampanya para sa asawang si Kiko Pangilinan na tumatakbo sa pagkabi si Presidente at katandi nitong si BP Lenny Rubredo na kumakandidato naman sa pagka-presidente. Basis sa isang recent post niya ay papunta na naman sila ng Bacolod para sa gaganaping People's Rally ni na BP Lenny Robredo Kiko Pangilinan. Samantala, may patutsada naman ang ng singer-actress na ito sa mga taga-showbiz. Patuloy na ipinaglalaban ng veteran actress na si Vivian Velez na dapat nang tanggalin sa Metro Manila Development Authority or MMDA ang pamumuno sa Metro Manila Film Festival or MMFF ayon sa award-winning actress at present director general ng Film Academy of the Philippines or FAP, mas magiging maayos at effective ang pagpapatakbo ng taon ng Film Fest kung mga taga-showbiz mismo ang magpapalakad. Sa panayam kay Vivian Velez sa naganap na Mediacon ng bagong grupong itinatag nila ang isang Pilipinas Coalition ipinagdiinan niyang ibalik sa showbiz ang MMFF ang nasabing event ay dinaluhan ng mga supporter ni Presidential Bet Isko Moreno na sina Edith Fider at Daddy Wawi Rojas para ihayag ang pagsuporta nila sa binuong coalition samantala natanong din ang veterana at dating pagsexis actress tungkol sa kawalan umano ng interes at pagsali ng Pilipinas sa Oscars. Ito'y matapos ngang punahin ng FAP dahil walang naipadalang entry ang bansa sa Oscars last year na ikinagalit ng Directors Guild of the Philippines Incorporation. First time lang daw kasi nangyari na walang ipinadalang entry ang Pilipinas sa Oscars at ang sinisisi nga nila ay si Vivian. Paliwanag naman ng aktres, dapat makipag-dialogue sila sa akin. Dapat makipag-usap sila sa akin para nalalaman nila. Ang hirap kasi because of the social media, babatikos na lang sila. Hindi naman nila nalalaman kung ano ang totoong istorya. Dapat sa industry natin mag-uusap-usap. I'm open to any dialogue. Tawagan lang nila ako pag-usapan namin ang problema. Hindi tayo pwedeng magwatak-watak tapos batikos lang ng batikos. We have one goal para maayos natin ang industriya and let's work together. Hindi naman politika ang showbiz. Eh wala namang nanggaling sa kanila na gusto nila ng dialogue. No one calls me, sabi ni Vivian. Ang DGPI, that guild is a part of the film academy. Pero hindi naman sila tumatawag sa akin. Ano ba naman yung tawagan nila ako, di ba? I said I'm open for a dialogue. Sabi pa ulit ni Vivian, dapat mag-unite kami. wag puro batikos. Basta ako open ako for a dialogue. Ang matapang na say ni Vivian Velez. Inami naman ni Vivian na nalulungkot siya dahil wala pa rin pambato ang Pilipinas sa 2022 Oscars. Ngayong Marso, para sa Best International Feature Film. Kwento ni Vivian, inilapit na niya ito kay Film Development Council of the Philippines or FDCP Chair Lisa Dino Sigera dahil walang pera ang kanyang ahensyang pinamamahalaan. Wala raw silang pera dahil hindi pa naibibigay ng MMDA ang kanilang share bilang isa sa binipisyaryo ng ahensya sa mga kinikita. Hindi talaga maiiwasan ang pangbabatikos ng mga tao. Kung hindi naman talaga nila alam kung ano ang tunay na nangyari, kaya hayaan mo na lang sila Vivian at mag-focus ka sa iyong trabaho kung ano ang iyong magagawa. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita niyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.